Good evening, good afternoon, and good morning to everyone. May hapon, may auto, may gabi eh. Oh For my today's God! vlog, mga iring banban, nandito kami sa... Iko lang po. Mga iring banbanon. Good evening, good afternoon, and good morning to everyone. May hapon, may auto, may gabi eh. Oh For my today's God! vlog, mga iring banbanon, nandito kami sa trabaho namin part-time. Oh my God! Diyan na naman siya mag-part-time! Go! Iko lang po. So, iring. Dito ka sa ito, pira na to, Day. Huwag na magiging bato. Kasi ito yung part-time namin, di ba, right? Yes. Ah! Ah! So, pira na to mga iring. So, magkano ang per kilo dito? I think it's 5 dirhams per kilo, right? 5 dirhams per kilo. 1 kilo is 5 dirhams, right? But I don't know, you know, my company work on this. Yeah. So, kapagod mag-iring, mag-part-time. Patulad sa... So, ito yung partner ko mga iring banbanon sa paghanap ng pera. Part-time lang. Part-time lang po. Oo, so, nagbibinta kami ng karton dito. So, ayan. So, at least no, maka-income. So, buo, galing dyan ang na. Yan, yung mga cellphone, Diyos ko. Ito yung part-time. Part-time lang, pag ano lang, pag ilang oras lang yun. Oo, no, mga iring banban. Walang arte-arte na. Diyos ko, Walang dito sa pera na. dito sa OFW, walang arte-arte na. Mamasura na tayo. Oo. Nandyan yung pera, mga iring banban. Yes. So, dyan ka makakuha ng pera. So, baka bili ka ng gold. Yes. Huwag na magpa-social social mga Wag na. Oo, nga ka ngayon pag Correct. na-social ka. Oo, di ba? Pero hindi naman siya kanang-araw-araw. Yung minsan lang pag may on call na, uy, magbasura tayo kasi may mga darating na mga box-box. Yung mga ginagawa namin na. Ayan. Ayan siya. Ayan, mga earring. So, tara na, pasok muna kami doon sa tindahan. Bili, Yes. paano muna kami Pahinga muna kami Pahinga. kay Diyos ko. Kanina pa kami hakot ng basura. Pero hindi naman siya madumi na basura. Correct. Pila-pila. So, ayan. Pasok na kami kasi for ano namin, para bukas. Yes, pangkain, Kain. pangkatsa. So, dito na kami. So, ayan mga iring banbanon. So, ayan. Pumili kami sa tindahan kasi doon sa loob hindi pwede. So, ito na yung part-time namin nakita. Bumili kami ng juice para healthy. So, bumili kami ng ito, yung chicken meatballs. And, Yan yung kinita mo sa basura? yes po, bumili ako ng Ayun sa para cut sa mo. pusa ko. And then also sa panghugas. At saka social mga iring banbanon. Hindi ako magamit ng yung normal na oil. Olive oil talaga. Da, mga iring perfect. Kasi ito siya ilagay sa rice. So ito pang breakfast namin. Bumili ako ng kebab, chicken kebab. Masarap itong yung pagkain, regalo ko sa pusa ko sa bahay mamaya. Kasi maghingi sila. So ayan mga iring banban, kapagod pag mag part-time ka mga iring banban. Uy, Diyos ko. Pero dyan tayo mabuhay mga iring. Pag nagsikap ka, may pera. Pag wala, nga mga iring. So ayan mga iring banban, no? Atong mga amigo diha, no? Sa tiliran, one that's mangkiki. Uban pa. So atong mga kuan, atong mga regular, mga one that's nga itong kiki. Sana maglakaw-lakaw na ni mga iring banban. Ikapoy na ko, gisingot na ko akong bogan. Singot na kayo mga iring. So ano ni sa mga iring? Ano na siya guys, so na kami kasi actually bawal mag-video sa loob. Sa loob. So ayan, dito na lang kami kasi nga pinagbawal kami ng security guard. Siyempre po, nag-follow lang kami sa rules talaga kasi mahirap na bayot, maano tayo. Oo, sandito lang kami sa labas. Pauwi na kami, Yes. Jay. So galing siya sa work, ako din. Yes. Part-time lang muna kami. So ayan, yung extra income namin, mura lang pero makakain na tayo, di ba? Basta magsikap ka, may pera. Yes. Pag wala, mama. So ayun. So standby muna. Patuloy muna.
ako dito mga iring guys. It's really hot here outside, so you must really rest muna dito mga iring kasi malamig dito. Dito kami nagtambay ni Jay kasi sobrang init, no? So talagang mainit mga iring badbanon sa bahay. Hinga muna kasi masira ang beauty. Ayan, so mga iring. So atong mga viewers diya, no? Atong mga so kung tipaminaw mga iring badbanon, ayaw mo kalimot itaw sa akong YouTube channel mga iring badbanon. Muna siya. Yes! So ayan, atong mga ice cream. Masarap yung ice cream. Manghingi na siya ng ice cream. Mamigay daw siya ng ice cream. Sino? Ay, sino? So ayan mga iring banbanon, no? Ayaw mo kalimot yung taon mag-subscribe sa akong channel. So sige na, kanang kuan. Happy na diriya. Sa muli, pangkapoy in town mga iring kasi part-time na mo mga iring. Pero worth it naman siya guys, kahit yun. Hindi naman siya sobrang dumi talaga kasi cartoon naman siya na yung wala ng laman. So instead of File lang itatapon siya, file lang namin siya. So kahit pa paano ba, nakakatulong lang kahit kunti lang. Kasi sahod natin, diretso na kagad sa Pilipinas padala. At least tayo Lalo na ngayon, ang magkanong rate ngayon sa Wonder Hub? Ay, ang laki ngayon, 15.25. See? So ang sarap dito kasi sa madin income yun. So ingat-ingat lang tayo Pambili ng minsan din. bigas. Oo, Pambili ng bigas. bigas, mga- So minsan ingat-ingat lang din tayo kasi Basta minsan may mabuti nagchi-check. lang trabaho, hindi lang Oo yung naman. mga, ano, Yes. mga ibang trabaho ka, mga correct. iring banbanon ka. Oo, Huwag Diyos pakain ko. sa ano mo. May kakilala ka? Mayroon pero Ako din Mga pero pokers. syempre ano naman nila yun, parang choice naman nila yun kasi gusto nila kumita ng malaki, yung hindi sila magpagod, so dun sila. Alam mo na guys kung ano Poker. yun, yes. Kami kasi parang trabaho lang. ano pa tapos ba tayo ano pa ba tayo? I mean mabebenta pa ba tayo pag maganon tayo? Ay, wag kasi na. parang gusto ko yun. Wag na. Ay, wag na siguro, no? Bahalang magtsaga. Pag magtsaga, may alam. Pag may tsaga, Talagang babo. Oh, them are hateful family. Babo. Dito guys, pag nagbaboy kami, dapat ano siya, tago lang siya kasi 'di ba Muslim country dito. Although ano naman siya, open country naman siya, pero we need to respect pa rin sa mga Muslim na mga ano natin dito. Yes. So ayan mga iring banbanon, no? So ayan, pagpagudan na, Pero fresh pa rin. fresh pa rin ang looks namin. Wow. Ayan. So ayan, this is Murakabat Street mga iring banbanon. So this is all the way like you can buy Philippine products. You know, my Rizon, my Philippine stores. So dito sila mga iring banbanon. Ang dami dito mga Filipino. Dito nakatira dito marami talaga mga lahat makabili ka dito ng mga Philippine products mga iring banbanon. Parang Pilipinas lang mga iring banbanon. Parang Quiapo lang, no? Yeah, small cap po. No. So ayan mga iring. So thank you so much mga iring. Please don't forget to like and subscribe. Sa And YouTube click na the ako. notifications bell para Bisaya talaga, no, sorry. Bell, basta Bill. kayo mo nang bahala dyan. Uy, basta click nyo lang yung bell doon. Click nyo lang yung at of course, mas malaking tulong sa amin or sa kanya pag di kayo nag-skip ng parang help na rin. Parang, them are kasi hateful family. yung minsan kasi pag yung kinita niya sa vlog, minsan binibigay din niya sa mga kababayan dito na walang trabaho kahit paano nakakatulong naman siya. Especially sa akin at talagang siya nakatulong talaga siya sa akin kasi those times na wala kang working pandemic, yung kinita niya sa pag-vlog niya, talagang tumulong siya sa akin, nagbigay siya ng itlog, ng bigas, as in laking tulong na rin yan siya sa mga kababayan din namin dito na nawala ng trabaho din dahil sa pandemic na yan. So please wag na kayong mag-skip ha, kasi ang laking tulong na rin yan kahit ano lang, kahit yung konting ano na lang siya, yung advertise ba, huwag na natin siyang skip. Ba't nagtatagalog ako? Pwede naman yan. So mga iring sa mga oras sa mantak na sa mga lugar, mga iring banbanon, pulis ka sakit o pulis ka lipay. Ada, Bisaya ka. I-chika mo, ilaglag ni Madam. Gabi ka, lalo kay Bisaya. And please don't forget to subscribe sa aking channel. Mga iring banbanon. So thank you so much for watching. Bye. God bless everyone. Be safe. Bye. Be safe guys.